Kapihan sa CAL. This is Prof. Lily and I am with Prof. April. Good morning, Prof. Lily. good morning. Belated happy birthday. Thank you so much You were po. named after the month, I think. Big privilege po na maging katanda mo sa CALpihan dahil bata pa po ako. Linyahan linyahan ng mga ng mga Okay mentor lang at yun. 20. So, bata ka pa lang. How old were you then when you were listening to me on the radio? Elementary. Elementary. You know, 1990s. ganun ba yun? Anyway, I was still young then. I started when I was second year college. You know. Ano year po yan, the second year? Huwag mo lang tanongin. Basta senior citizen na si Prof. Lily. Okay. So, ngayong araw, yeah, by the way, before pala, kasama natin si Doc AJ, and she's busy right now. She's presenting something. Her research, I guess. So, we will be together until 12 noon today. And our topic for today is mainstreaming media into DRRM. Anong pagkaintindi mo ng mainstreaming? Mainstreaming parang encompassing sa lahat. Parang kasabay lahat sa bawat okay. galaw mo, parang may DRRM. Kaya nga, siguro Prof, lahat ng mga offices may DRRM. Kahit na hindi talaga directly engaged sa disaster operations. So, unit mandato. may It's a unit mandate, para right? sa Okay. DRRM. Kapag walang media sa, kumbaga, hindi sasabay ng DRRM at media, paano na kayo? Paano malalaman ng mga tao ang gusto nyong ipaalam sa kanila, di ba? Kaya media is very important in mainstreaming. What I mean by that is that media and DRRM should be together. Di ba? So, lalo na dito sa Bicol region. Bakit? Diba? Lahat ng klase ng disaster na experience natin. So from the eruption of Mayon volcano, di ba? Halos buwan-buwan, even in summer season, meron tayong bagyo na na-experience. Just last weeks, di ba, ng April, naka-encounter tayo din. Parang dinaanan din tayo ng epekto ni Bagyong Agaton. Although sa Visayas area yung pinakatumbok niya, apektado. Pag Visayas area yung bagyo, apektado ang Bicol region. And ano pa? Pag nagdarasal yung mga taga Bicol, yung bagyo, hindi dumadaan dito. Collective prayer. Ano pa ang na-experience natin? Dito na yung mga landslide dahil syempre maraming maraming bundok Storm na area. surge. Storm Yung surge. pag may bagyo, dun sa may problema yung mga nasa coastal area kasi yung tubig ang lumalampas pa sa bubong ng bahay. And Kaya ang they have to evacuate. ang problema na yan, parang cycle na nag-evacuate yung mga residents kapag kumalma na yung panahon, tapos pag andyan na naman yung disaster, andyan na naman yung bagyo. Bakit ba laging ganyan? Wala ba yung permanent solution sa mga ganyan? Parehas din sa situation ng mga residents near Mayon volcano, within the danger zone ng Mayon volcano. Kailangan daw ng 6 billion budget. Or siguro sa panahon ngayon, more than 6 billion budget na para ma-permanently relocate yung mga residents. Pero hindi lang yung relocation yung problema. Yung mismong pagbili ng nila doon, ng lupa nila. So, hindi nila maiwan dahil syempre, andun yung pinagkakakitaan nila. Tama. Kasi kung ang relocation ay napakalayo sa kung saan andun ang source of livelihood, problema din yan. Yan yung problema talaga na tinitingnan. Kaya until now, every eruption ng Mayon volcano, may evacuees tayo from Ano kaya ang area. magagawa ng mga politicians, mga kandidato natin kung manalo? No? Singilin yung movies. Oo. So, budgeting siguro talaga from the start of budgeting for the... So, it's the money. Kasi hindi rin talaga alis yung mga residents dito sa mga at-risk na area kung wala silang livelihood dun sa pagdidipanda. Siyempre, paano mabubuhay? Imagine if you're going to struggle every day. Parang, saan ba kami kukuha ng pagkain? 3 beses na may kakain. Ako mismo nakapunta na ako, Prof, doon sa... Hindi ka loob ng- kumakain?
Hindi. Nakikain doon. Nakapunta na ako dahil lang thesis ko nung master's degree ko ay about Mayon Volcano. Nakapasok ako doon sa 5 km danger zone nung nagde-data gather ako. Talaga? Hindi ko rin alam kung Kailan ba? Kailan ba yun? In 2017. 2017. And tinatanong ko, may mga residents na nakababa doon sa 5 km. From 4 km Di yung ba bahay nila. pinapaalis na sila doon? Pinapaalis na sila. May relocation na actually sila sa Anislag area sa Taysan. Pero balik nang balik sila. May Bakit mga sila kubo. bumabalik? Dahil andun yung farm nila. Okay. So, Doon sila kumikita. tsaka magandang tubo pag sa Oo, Mayon Volcano. maganda daw ang lupa doon sa Mayon Tama. Volcano, sa Mayon Unit. Kaya kahit na meron na silang bahay dyan sa Anislag, sa mga relocation sites, balik nang balik sila. Hanggang sa naging permanente na ulit silang residents. Talaga? Doon sa area. Hindi ba sila, kumbaga, wala bang nakabantay na mga government officials na nagbabawal sa kanila na bumalik doon? Meron naman, Prof, pero hindi rin ma-control kasi yun, may Sabagay, ginitiw na siyempre, yung iniisip nila, yung pagkain nila for the day. Diba? Kasi wala naman talagang livelihood na ibinigay sa kanila near the area. Transferred lang, walang Transfer lang talaga. dapat complete. Kaya lang naman, ang problema naman, pera, funding. Okay, so, meron ako ditong article tungkol sa mainstreaming media into disaster risk reduction and management. Bakit daw? Mainstreaming media into disaster risk reduction and management, or DRRM activities, could make it a more effective functioning component of DRRM in planning and implementation of disaster risk reduction strategies. Lack of a sound relationship between the media and disaster managers can lead to a negative image of disaster managers and an uninformed public. You agree with this? Oo. Kasi pag walang media, paano malalaman ang karamihan ng mga tao kung ano yung problema, kung may kalamidad o anong gagawin para may prevention, di ba? Kaya, so, media is very important. Tapos, the media is not only a vessel of transmitting, for transmitting bad news during a disaster, but rather, it could provide additional active and accurate messaging to the public. Kaya malaking responsibility ang nakaatang sa media. Mga media. Oo, dahil hindi lang sa pag-deliver ng information na na-deliver mo, nabasa mo yung press release from the government agency or disaster agency. Hindi lang ganun-ganun. Kaya mga taga-media kailangan pag-aralan din kung paano nabubuo yung bagyo. Di ba? Yung north, east, west, south Dapat na direction. alam ang tungkol sa mga kalamidad, paano yung prevention, ano Mga ba protocols. Yes, para, kumbaga, walang problema. And alam din pag-handle kung paano mo i-deliver yung information na hindi magkukos ng panic sa mga tao. Para hindi maging disaster. Hindi ka makadagdag sa disaster. Lalo na nung panahon na after Rimin na may tsunami scare. November 30. 2016. 2006. At 2006, Yes. 2006. I'm very aware of that kasi, Isa ka din, Prof, sa tumakbo. actually, hindi ako tumatakbo. Ganito yun ang nangyari. So, sabi daw may tsunami. I was out by 11 in the morning that time. Tapos, sabi, bakit nagtatakbo ng mga tao? Sabi nila, tsunami. Sabi ko, ang layo naman ito sa Daraga kasi layo naman sa coastal area. Tapos nakita ko mga tao nagtatakbuhan, yung iba walang tsinelas, yung iba walang bra, tapos naka-shorts lang, yung mga mag-aaral. Tapos may kumakabit sa jeep, saan kayo pupunta? Doon, sa malayo. And then, may nagsabi nga, tsunami! May nakita nga ako mga estudyante, gano'n. Ako hindi agad naniniwala kasi alam ko na yung tsunami doon sa malapit sa may dagat lang. Ganon. Pero what's the story behind that? Yun daw, parang, parang sa Makakay area ba yun? O sa may baybay? Na yung tubig, parang
nag-resin ba ang tawag doon? Ibang nasa may Unas. shoreline, tapos napunta din sa gitna at biglang tumaas. Parang ganun. So they were thinking it was tsunami. Tapos biglang may nag-text sa taga-media, binasa naman, parang in a question Ay. form, tapos na-misinterpret ng mga tao. Dapat iisip muna bago magbasa kasi it might create panic. Which it did. Oo. Nag-panic yung mga tao. Lalo na sa radio kapag, di ba may text line na in-air yung number, halimbawa, ng contact number ng station, tapos you can send your messages, your announcements through this Dapat phone wag number. binabasa agad. Babasa agad. Huwag Kailangan, babasahin agad kasi baka mali yung oo, nababasa. even yung mga ordinary greetings, tapos mga reklamo sa phone, na tinext lang, tapos minsan babasahin, tapos Hindi, sasabihin ng on muna. i-verify nga yan natin to. After binasa, saka siya mag-verify. So yung mga Kamali. dapat na isaalang-alang. Meron nga dyan, di ba, merong policy sa mga radio station na pag public service and it's about death, dapat personal. Kasi merong mga loko-loko na nagpa-public service, si Juan de la Cruz, binawian na rin buhay. When in Oo. fact, it's not true. Tinitext lang. Tapos Kaya- nakarinig pa yung si Oo. Juan de la Kaya Cruz. personal dapat yung Personal, public and then service mismo yung announcements. taong nagdala, may ID, tapos dapat relative siya. Okay. Nung dati, hindi namin tinatanggap kapag kakilala. Oo, dapat ta- yung- tatay mo, relative talaga yung yung mga yung nagdala kin. ng, para mas sigurado. Kasi makukuryente, ang term natin makukuryente. Pinatay mo yung taong listener mo pa. At alam mo ba, yung naalala ko nga, yung tsunami scare, eh di may pupuntahan sana ako, pero because of the ibang parang nagpapanik mga tao, I was cool actually. Kung ba, parang doon ako sa Makati na nagtrabaho sa Makati, then yung karamihan sa mga tao papunta ng east, ako sa west. parang saranggola na it flies against the wind. So, umuwi na ako, and then doon sa lugar namin, yung may hilly part kasi, parang may parang hinahanap si Simba, yung sa layong kumbaga, yung mga tao nag-exodus papunta sa taas dahil may tsunami daw. Ako, sabi ko, kung sana ako taga-Vidya Sabi, hindi naman yan totoo, do not believe that. Kasi, look, listen, narinig yung radyo ng kapatid ko. Yung napakalakas ng radyo, sabi ko, yung station na yun, nasa Legazpi yun, bakit nag-i-air pa sila kung may tsunami doon? So, some people listen at nagbaba na sila. Grabing story ba ganun, Yung iba naliligo, nakalabas, syempre, hubad. Tayo naliligo. Tapos yung iba, mga walang tsinelas, nakalabas ng bahay. Sa nakatan talaga pabulod. Yes, iniwan yung mga bahay nila, nakabukas. So, pagbalik, may mga nawala. Yun. So, we should not panic. Dapat meron tayong presence of mind when, eventful or should we say, calamities occur. Importante yung presence of mind dahil pag wala kang presence of mind, baka may mangyaring masama. Di ba? So mismo, siguro, ang sabi-sabi ng mga tao, nag-cause talaga nun ay yung text message that was read by a radio, anchor. Kaya, Parang ganon. So, nagkamali isa yung yun. social media doon. Oo. Wala pa masyadong social media nung Ay, panahon. yung 2000. gadget, yung Oo, text yung pala. text. Tapos, nadawag sa radyo, yung words of mouth na, dire-diretso. Kaya, Dahil sa mga sentro. we in the media should be very careful. Mm. In the meantime, patugtog muna tayo. Meron dito. Narinig nyo na? Is it playing already? So sa pagbabalik na Prof, makakauron ta ang spokesperson kang Office of Civil Defense. Okay, sige. Pakinggan muna natin tong ganda ni Julia. Hindi ka naman copyright. Ay, ano yan? Mga Bicol lang, local lang. Local. Estudyante ko
Para day, kasi ang live sa FB siya. Pero pag sa mainstream, siya mute lang ethnic. Copyright issue daw. Station break. Ay, BMG. So, mga kuha na The vision of Bicol University, a world-class university producing leaders and change agents for social transformation and development. The mission of Bicol University. The Bicol University shall give professional and technical training and provide advanced and specialized instruction in literature, philosophy, the sciences and arts, besides providing for the promotion of scientific and technological researches. The BU Quality Policy. Bicol University commits to continually strive for excellence in instruction, research, and extension by meeting the highest level of clientele satisfaction and adhering to quality standards and applicable statutory and regulatory requirements. Misyon, sarong universidad na pangkinaban na nagbumukol na ng mga leader buda kinatawan sa pagbabago para sa transformasyon buda pag-uswag kanruna. Misyon, ang Universidad din Bicol makataunin profesional asin teknikal ng mga paagi asin sa pagtaunin mga pangayon asin espesyal na pagtukdo ng literatura, filosofiya, ng siyensya asin arte apwera sa pagtataunin mga pangayon na pag-aagal sa teknolohiya. Makalidad na panuntunan ang Universidad din Bicol sa kadagos na pagtubot sa pinakamalaki na paaging pagtukdo, pag-aagal asin ekstensyon sa paaging narangkaw na pagsabi sa mga kliyente asin umuyon sa mga importanteng katugunan. Misyon ng Pamantasan ng Bicol. Isang pandaigdigang pamantasan na lilinang ng mga lider at kinatawan para sa panlipunang pagbabago at pag-unlad. Misyon ng Pamantasan ng Bicol. Ang pinagtibay na bisyon na nakasaad sa Atas Republika bilang 5521
ay upang makapagbigay ng profesional at teknikal na pagsasanay at magbigay ng makabago at pandalubhasang pagtuturo sa literatura, filosofiya, agham at sining, maliban sa pagkakaroon ng pagpapaangat ng makaagham at panteknolohiyang pananaliksik. Makalidad na panuntunan ng pamantasan ng Bicol. Ang pamantasan ng Bicol sa patuloy na pagtalima para sa lubos na kahusayan sa instruksyon, pananaliksik at ekstensyon sa pamamagitan ng pinakamataas na paglilingkod sa mga kliyente at pagsunod sa pinakamakalidad na mga pamantayan. Welcome to CALpihan, Kapihan sa Cal, a venue for information and issues concerning the Bicol University College of Arts and Letters and the Bicol University community, only here on BFM 106.3. Good morning, everyone. Here is your host. Thank you, Mari. We're back to CALpihan, Kapihan sa Cal, with Prof. Lily and Prof. April. By the way, I want to say hi to our Dean Leticia Lopez. She's watching right now. And to Leeds Repair Shop, shout out kababayan man. Maria April Mier-Manjares, thank you. Good morning, Litz. And to Doc Agnes, nasa ako, di Pomoseno. Hi to the two of us. Nasa research right siya, presentation daw siya. Okay. Sige. May bisita tayo? Apo, although the ilang mahihiling sa Facebook Live, ang sa linya si Mr. Gremil Alexis Nas, ang tagapagtaramkang Office of Civil Defense Bicol. Maray na pagkaaga po, Sir Gremil, Sir Alexis, kasi lahat sila Gremil. Oo. Estudyante yung kapatid niya. Live Estudyante ko dati. po tayo, sir, sa DWBU FM sa CALpihan sa Cal. Good morning, sir. With Prof. Lily po. May loudspeaker ka ba dyan? Okay. Hello, sir? Alright, sir. Malinaw na po. At chinecheck lang namin para marinig ka din sa ere. Alright. Sir, from the Office of Civil Defense Bicol, kasi kanina napag-uusapan namin ni Prof. Ay, si ano pala yan? Yung estudyante ko yan Akala ko si Sir dyan sa RDE. Si... Magkapatid sila. Opo. Parehas Greville po. Oo. Pero eto daw, sabi ni Sir Alexis, mas gwapo daw po siya. Sige, I agree. Kanina po, Sir Gremil, pinag-uusapan namin ni Prof. Lily yung i-importance ng collaboration ng media and then the DRRM agency or disaster agencies, lalo na sa pagdi-deliver ng information to the public. Although alam natin na ang OOCD ang pinakamalaking arm ng government na nag-handle sa disaster response. Can you give or at least enlighten the public po, give an idea sa public kung paano po nag-work ang Office of Civil Defense Bicol sa pagmamanage ng disaster or sa disaster operation po? Kami po yung opisina na tinatawag natin orchestrator ng PR and activities dito po sa Pilipinas. Dito naman po sa Bicol region, kami po yung nag-lead ng mga PR and activities as the Secretariat of the Regional PR and Council Bicol. So kapag kunyari ganitong parang white alert, more on si OCDs and other partner agencies ang nagbibigay ng mga capacity building initiatives, disaster preparedness and disaster prevention and mitigation ng mga aktibidad. Also, ang Office of Civil Defense po, kami yung nag-administer ng Comprehensive National Civil Defense and DRRM program sa pagbibigay ng leadership sa iba't ibang approaches and measures to reduce both the vulnerabilities and risks to hazards. So, ibig sabihin, sir, kayo po ba yung pinaka-head or pwede mo i-consider na pinaka-head ng lahat ng mga local agencies? Actually, ma'am, no. Ang pinaka-head talaga yan is the National DRRM Council sa Pilipinas.
pinangungunahan po ang NDRRMC ng ating PNP Secretary ng Ignorant sana. Sa regional level naman po, ang chairperson natin ay ang OCD Regional Director, OCD 5 si Director Claudio Newton. Pero it's a council po kasi namin, kaya hindi natin masasabi si OCD ang pinakaliit. Opo. But parang iisa kayo sa syempre aasahan ng public pagdating sa mamanage or although council, isa sa arm ng government na nagmamando sa mga ahensya. Parang ganun, sir. Kung sa disaster preparedness, ma'am, katuwang natin dyan si DLG kasi dun sa apat na thematic areas po natin, ma'am, may mga katuwang tayong department dyan. Department for Response, si DSWB. For Rehab and Recovery, ang katuwang naman po natin dyan ay si LEDA. And for Prevention Mitigation ay si USD. Opo. So, gaano po, sir, ka-importante kasi, di ba, ang disaster, lahat ng government agencies, parang nire-require or isa sa mga mandato ng gobyerno na mag-put up at least ng unit in a certain office. And then, led by, say for example, the local government unit. Paano po, sir, anong mandato na meron itong mga local government units natin? Kasi sila yung talagang nasa ground na nagmo-monitor ng kalagayan ng bawat area. Based po sa ating Republican Code of 21 year Act of 2010, sa Section 11 po dyan, yung nag-organize natin sa local government level, yung identity natin, meron sa National Care Council, sa regional, dapat meron din tayo sa local level, sa provincial, the city or the municipal, up to the barangay level, barangay community. Yung nagtulog naman po sa mga kanya-kanyang opisina sa LGUs, nasa section 10 naman po yan, na kung saan dapat meron tayo isang local PRRM office for every province, city, and municipality. So, nasa mandato talaga natin yan, na at sa batas, na dapat meron po tayong L-training office at local training officer po. So, mismong yung mga local governments units din ang maghahandle sa mga barangay. Kasi, importante din, di ba, sa disaster operation, very important ang role ng bawat barangay kasi sila yung talagang nakakakita ng situation ng mga evacuees, ng mismong residents at risk. Very important up to the barangay level, sa barangay Okay, magtatanong. Opo. Sir, may tanong po din si Professor Lily. Narinig mo ba ako, Sir Alexis? Yes po, madam. Okay. Nice to have you around. Okay, so ganito ang situation. Pag ang pag-asa weather report na may upcoming na bagyo, anong ginagawa ng mga agencies na miyembro ng council pag may impending typhoon coming? Magandang tanong po yan, madam. Kung may English professor in college. Kapag meron po tayo ng paparating na bagyo, kunyari na-identify po yung pag-asa before Yes. pumasok sa developing area of responsibility, and the track is forecast na dumaan po kunyari sa Kapihan, nagpupundak po tayo ng pre-disaster risk assessment. It's a type of a meeting of the council na kung saan nag-represent po si Pag-asa and also together with other agencies like Bicol and Mines and Geosciences Bureau para alamin kung anong mga populasyon ang at-risk. Based po doon sa pre-disaster risk assessment meeting na yun, ay malalaman po ng different barangays, different NGOs na ano pala ang priority natin kasi dadaan pala dito sa barangay na ito. In this barangay, ay yung mga adjacent barangays niya ay high risk sa hazard na dala ng pag-reflect. Storm surge, pwede rin may induced landslide, kung kaya ay lahat yun. So doon po malalaman agad natin. Days before pa lang ay nakapag-usapan. So makikipag-coordinate na kayo sa media. Yung sa media naman po, nakikipag-coordinate po tayo as soon as possible because may mga lugar na mahina po ang signal
natin and important role ng media, lalo na sa community. Okay, so yung pag na-identify na yung mga at-risk na mga barangays, anong ginagawa ng local government at ng agency ninyo? Sa local government unit level po na, ay sila po yung bibigay ng utos sa mga kanya-kanyang barangay at sa kanya-kanyang member ng kanilang local care council para mag-conduct po ng evacuation o di kaya ay mag-conduct na rin po ng repositioning ng ating mga assets. For example, yung mga rescue assets natin ay naka-ready na, yung evacuation center na yun, nagpapadala na tayo ng mga modular. So, yun ang ginagawa ng mga local government units po natin. So, nagpe-prepare na po tayo sa mga posibleng maging epekto ng bagyo. Sa OCP level naman po, nakikipag-coordinate na tayo sa iba't ibang regional agencies na kung saan kapag may dumaan na sama ng panahon, like for example, yung nangyari po sa Roli, sa Katanduan, days before pa lang po, naka-preposition na po yung natin yung mga assets, rescue assets and response assets natin sa Parking First District para maka-alip-agad din ba po papunta doon. So, ganun po yung ginagawa po natin sa regional level. Okay, thank you. So, ibig sabihin po, Sir Gramil, from the planning up to the execution and then sa operation na po mismo, kasabay talaga yung media doon sa disaster management plan. Yes po ma'am, very important po ang role ng media kasi gaya po sa ating national DRM plan, yung DRM plan natin on the national level, kasama yung media to enhance risk awareness and risk-informed decisions and actions of governments and communities na kung saan ang ating mga ITC materials, yung ating mga informasyon na pinapadala sa komunidad, ay kasali dyan. Ang role talaga ng media ay yung magbigay ng information down to the community level. Kasi may mga times na nauuna pang magbato ng informasyon ng media bago makarating physically ang ating mga leaders sa community. Kasi gaya sa Pilipinas, ano po, diba, archipelago tayo, marami tayong island bases. So, kapag meron silang malakas na AM radio connection, doon pa lang, malalaman na agad nila. Kahit hindi pa dumarating ang or community leaders natin sa mga kabahayan. Ayun na agad nila na may sama ng panahon, hindi pala tayo pwede magpalakot yung mga mangingisda kasi baka may mangyari. So, very important ito. Opo. Para sa kaalaman din, sir, ng mga taga-media and ng public, under RA 10121, kasabay din po ba sa budgeting yung training para sa media personnel? Walang specific po ma'am na nakalagay yung training for media. Pero kasama po ma'am yung training ng media personnel sa mga plans and programs po ng Office of Civil Defense and also with different uniform personnel like for example, Bureau of Fire Protection, the Philippine National Police, na kung saan may mga activities po sila na involved po ang media which includes also capacity building or training. Oo. Ano mga trainings po, sir, ang ino-offer for media? Sa amin, dito sa OCB, yung more on introductory course, kasi pina-finalize pa lang po namin yung parang RRM training specifically for media personnel. So, pina-finalize pa po yun ng central office namin. Kasi, for how many years, almost a decade, puros introductory course. So, dapat maglatalak na rin ang binibigay na training namin. Nandiyan naman ma'am si BST. Alam ko si BST na bibigay ng parang first aid or BLS training together with the Philippine Red Cross at Magsamantalinda. And si PNC, meron din ng mga modules specifically for our media community. Oo, kasi ako mismo, sir, naka-attend na din ako first aid training. Tapos, yung hazard mapping with the MGB and the FIVOX. Na itatanong ko po, Sir Gramil, kasi kanina napag-usapan namin ni Prof na malaki yung responsibility ng media as partner ng disaster agencies. Kasi kung mali yung ma-deliver na information ng media, magkakaroon ng problema pagdating sa operation. Di ba po, sir? Parang domino effect. Opo. Yes, mayroon po kami yung recommend ko dun sa
meeting ng mga information officers sa central office na dapat mag-focus na tayo more on ang modules na sa green training for media, kung paano ba tayo nagbibigay ng information sa community, kung ano ba yung mga latest updates ng pag-asa kasi gaya ngayon, iba na po yung modified ng tropical cyclone natin. So kapag nasa ganitong ATH, considered siya as super typhoon. So more on sa update and kung sinong ahensya ba dapat kausap natin. For example, the stranded, pero wala namang sama ng panahon, dapat itong ahensya kausap natin. Kasi wala namang sama ng panahon, pero nagkaroon tayo ng maritime incident na ito, the gale warning. Dapat more on ganun yung na-recommend po natin. Sir Gremil, may suggestion ako sa office nyo. Pwede ba kayo, meron ba kayo mga IEC materials na you can provide various media outfits para, kumbaga, meron ang mga taga-media ng reference materials para tama yung nasasabi. Yan po meron naman po tayo itong ideals and we have practice naman po na pwede namin mabigay. Kasi ngayon ma'am, naka-priority po ma'am yung mga posters namin mabibigay sa LGUs. Pero I'll take that ma'am na consideration para mabudget sa next year. Para sa work and financial plan yung next year. Oo. Maganda yun, Prof. And Sir Gremil, yung nababanggit mo na isa sa mga plano nyo na i-train yung media, lalo na sa pag-consider ng discussion about sa tracking ng bagyo, di ba po? Kasi kung mali yung information na ibigay ng mga taga-media, lalo na sa direksyon ng bagyo, kung gaano kalakas, kasi sa kung gaano kalakas ang bagyo, parang magre-rely din doon ng mga tao kung ano ang preparation or anong action gagawin nila, kung mag-evacuate na po ba or hindi pa, di ba po? Yes po ma'am, tama po. So ano yan, sir? Although sabi mo may mga previous trainings na kayo na basic trainings na binibigay sa mga taga-media, anong status ng plano na yan ngayon po, sir? Ongoing po ma'am yung update ng mga modules po for our green training for media. Hopefully ma'am, before ma-access yung taon, kasi may nakaschedule ka ng year-end training for media this year, hopefully ay may hapon po nila. Yun ang target din po namin. Opo, pero sa experience niyo po ba, sir, meron nang nangyari na mali yung na-deliver na information, basic information or very important information ng media tapos nagka-boomerang or may domino effect sa operation ninyo? May nangyari naman noon, pero hindi naman gano'n bigat. Pero this time kasi ma'am, medyo ginawa natin systematic yung process no, pag pupupo mga information officer na after situation report, saka lang kami magbibigay ng information para ma-validate namin yung information. Because there are times na kumakalat sa social media na ganito, pero hinihintay muna namin ma'am yung validation, saka namin pinapalabas yung information na isahan. Oo, lalo na sa province of Albay, di ba sir, parang pinoprotect yung zero casualty goal. Diba? Parang yan ang goal hinihit talaga yung goal na for zero casualty. many years now. So sa inyo, dinadaan sa mas mahabang verification process bago magpalabas ng information. Katuwang naman po natin dito ma'am, BINC as the link of the management of the death and the missing cluster. Kaya pag naglalabas po kami naman ng information regarding casualties, ay kino-coordinate po muna namin sa kanila and then calculate po sa disclaimer na for verification of the management of the death and the missing cluster. Kasi may mga nai-report na hindi naman po related sa typhoon. Opo. Yun po yung inaano din namin, kino-coordinate sa BINC. Sir Gremil, alam ko busy ka rin pero ihabol kong information ito. Sa mga, alam ko expert ka na sa lahat ng discussion about the RA 10121. So mga mga maliliit na offices or mga government offices, gaano ka importante po yung pagiging active din ng DRM unit? Very important po na dapat yung mga different offices natin ay active tayo sa DRM because natin po natin sinasabi
Ma'am April and Prof. Lee, na DRRM is not just about the government. Hindi po ito trabaho ng government lamang. Kung lahat po kasi tayo apektado andyan yung private organizations natin, and lagi natin sinasabi sa community-based CRM trainings natin that everyone is a hero in DRRM. Lahat po tayo ay naaapektuhan. Kahit ang presidente po natin ay naaapektuhan, hanggang sa simpleng mamamayan po ay apektado tayo. Mga disasters at mga iba't-ibang hazard. So very important na kahit po mga opisina po natin ay alam po ang gagawin at alam po ang tamang informasyon tungkol sa mga paparating na hazard or mga hazards na meron dito po sa Katipunan. Opo. Alam ko po, sir, partner din ng Bicol University ng Office of Civil Defense Bicol pagdating sa pagbibigay ng mga training since meron din tayo na College of Nursing, di ba? Sa pagbibigay ng training sa emergency and first aid. Preparedness. Yes po, ma'am. And magsihikaya po natin ang iba't ibang ahensya na mag-focus din tayo sa preparedness aspect dahil gaya po sa framework natin sa DRRM, kapag prepared po tayo and na meron tayong prevention and mitigation activities, mas konti na yung gagawin natin response activities. Then alam na ng mga tao ang gagawin. So, it's better po na ang mga ahensya po natin ay mag-focus sa prevention and mitigation or di kaya sa disaster preparedness aspect po natin. Sir Gremil, kung kami ay magplano, mag-proposal na magkaroon ng basic training, pwede ba kayong maimbitahan dito sa Bicol University? Wala namang problema po ito namin at medyo malayo-layo po ang opisina namin. Tatabi na po. Pedestrian lane. Pedestrian lane lang naman. Mas malayo ang building na bago ng Bukal. Ay, oo, medyo malayo na po kami, sir. Doon na kami sa Daraga. Ma'am, video pa rin po. Nasa Bagong Bayan, Daraga na kami. Pero nasa main campus area pa din. Ang ganda, no? Opo. So, alam ko si Sir Gremil ay isa sa mga head din ng Office of Civil Defense Bicol na nagde-deliver ng training. Am I right, sir? Ako po yung deputy chief. Ang chief po namin lang ay si Sir Neil Janela. Pero Sir Neil naman po is very open to conduct trainings to assist our different NGOs, agencies, and our academic sector. Sir, maraming salamat po. I-look forward po namin yung paplaluhin ng College of Arts and Letters, partner namin ng Office of Civil Defense Bicol. Hindi lang para sa mga personnel ng Bicol University, even yung students po, sir, importante din, di ba po, na maging prepared din sila or maging parte sila ng prevention and mitigation program ng Bicol University. Yes po, ma'am. Okay. Sir Gremil, maraming salamat po sa oras na ibinigay mo sa DWBU FM CALpihan. Thank you very much. Thank you very much po, Ma'am April and Prof. Lily. Thank you so much. Thank you, Sige. sir. Bye-bye. Si Mr. Gremil Alexis Nas, ang tagapagtarangkang Office of Civil Defense Bicol. Diyan lang po sa He used to be sa my iyo. student sa College of Nursing. Well, Mads Lorilla Masarate, shoutout dito sa Katanagan, Huban. Ang daming fans ni Joey Max. Nalpe. Ano to ni Manny Nalpe, yung announcer dyan sa Naga? Probably is related. Oh, eto yung kaibigan natin si Joe Portugal. Oy, Joby. Oh, Joby. Kumusta? Hello din. Good. Taga-BU din si Joby. Morning, Prof. Jopi. Nagdadawag man nun yan ang sa itong mga estudyante. Mga interns na Prof. Lily sa broadcasting. Good morning sa Susunod, yan Broad in the 4A, degree. Broad 4B. Sa susunod sinta na ang mga handle kong program na. We're And just paving the way. mga estudyante na second year broadcasting students or sa BA Broad 2A and 2B nagdadawag ganyan sa tuya. Good Hello. morning everyone. Be ready. Soon you'll be on the air too. Oh. Kami, paus na kami with that. Paus na. We're actually we'll be giving you the chance soon. And hello pala kay Marisa mga Polgamua. She's watching and listening. Patugtog muna tayo, Maddie.
Memoria. This is one of the songs in the Magayon album produced by Professor Tabiniya. Take it away. Hayaan na po din. I-play ko na sa mga lives yan. Ano ba niya? Ano ba? Salita sa Pilis kasi we are sa bawat nakula ba na ang budget po sa DRM kapag allocate ang maliban sa gender. Parang nangyayita. Ano, 5%. Opo. Parang nangyayita. Ano yung pag-irong doon? Election po pala siya. Global yun, di ba? Support niya ng plan steps to disaster preparedness. Pinay
Ate, kapay ka pa. Nahilig ko rin, sigarilyo. Pwede sa kuya ito. Ito yung music ko tama na. Listen and watch Kapihan sa CAL every Friday, 10 a.m. to 12 noon, right here on DWBU FM 106.3 to Bicol University, serving the community through the years. Misyon ng Pamantasan ng Bicol. Isang pandaigdigang pamantasan na lilinang ng mga leader at kinatawan para sa panlipunang pagbabago at pag-unlad. Misyon ng Pamantasan ng Bicol. Ang pinagtibay na bisyon na nakasaad sa Akas Republika bilang 5521 ay upang makapagbigay ng profesional at teknikal na pagsasanay at magbigay ng makabago at pandalubhasang pagtuturo sa literatura, filosofiya, agham at sining, maliban sa pagkakaroon ng pagpapaangat ng mga agham at pagteknolohiyang pananaliksik. Makalidad na panungkulan ng pamantasan ng Bicol. Di ka pala. Ang pamantasan ng Bicol sa patuloy na pagtalima para sa lubos na kahusayan sa instruksyon, pananaliksik at ekstensyon sa pamamagitan ng pinakamataas na paglilingkod sa mga kliyente at pagsunod sa pinakamakalidad na mga pamantayan. Sa RC, may kailangan naman pag tapos sa MOR man. DWBU FM 106.3, owned and operated by Bicol University, serving the community through the years. Coming up, Music Call, a live show featuring music and poetry, performed, covered, acted, composed, produced by thousands of arts and letters students and colleagues and local artists. Right here on DWBU FM 106.3 every Friday. Communication. Hello, welcome back. Welcome to Kapihan sa CAL, a venue for information and issues concerning the Bicol University College of Arts and Letters and the Bicol University community, only here on BFM 106.3. Thank you, Peter. Here is your host. Thank you, Peter. Welcome back. Nasa pangalawang bahagi na tayo ng Kapihan sa CAL, kasama si Prof. Lily at si Prof. April. I-highlight ko lang, Prof, yung binanggit kanina ni Sir Gremil Alexis. Go ahead. Duman sa long-term goals kang DRM plan mismo ng National Government Agency under the Republic Act 10121. So, ito yung mga 4 long-term goals na gabos na opisina pigsusunod or target din kang gabos na offices from the LGUs up to the small offices under Kasama the bang BU? government. Oo, kasabay ang Bicol University. Dahil sa
gobyerno gabus pigpopondohan. Parang may 5% budget dapat ang bawat DRM unit. So pinaka-enot sabi ni Sir Gramil Casubago, dapat gabus kita maging parte kang prevention and mitigation. So that is the first long-term goal ng NDRRMP. Anong goal na ini? Avoid hazards and mitigate their potential impacts by reducing vulnerabilities and exposure and enhancing capacities of communities. Digi sa prevention and mitigation, malawag na digi sa mga trainings, and mismong dapat so mga ordinaryong tao, aram ninda kung papaano ninda ipiprevent so sarong bagay. So, for example, kasabay na siguro duman so pagre-relocate dapat ka mga tao Sa Baguio sa yan. area, oo. Tapos yung sa earthquake naman, dapat ang fire and earthquake drill. So, ano yan, cover Duck cover and hold. Yeah. Duck cover and Dapat aram kang mga tao kung paano sinda magiging parte kang prevention and mitigation. Prevention, so preventaran mong mangyari. Mitigation, para ibig dahil sabihin, mitigation, ibig sabihin, Kung nangyari na man, at least, dahil maluya lang masyado, siya. less so effect sa imo, so Okay. impact sa imo. Disaster preparedness. Establish and strengthen capacities of communities to anticipate, cope, and recover from the negative impacts of emergency occurrences and disasters. So, yaon na digdi so mga protocol, so kung ano na halimbawa, andyan na sa situation, maabot na sa bagyo, anong preparedness measures ang gigibuhon. Disaster response, provide life preservation, and meet the basic subsistence needs of affected population based on acceptable standards during or immediately after a disaster. So kasabay na din so kung ano ang proseso kang pag-pick up kang mga taong i-evacuate, habang nasa evacuation center, paano sa pagkaon nila, di ba? Oo, kaya pinoprovided kang gobyerno ki pagkaon talaga ang mga evacuees sa evacuation center para dahil sila magbalik naman sa area nila habang nagrarapado halimbawa sa bagyo. Saka hindi lang isang araw sila mag-stay. Oo. I remember in 2014, so pag tuga kang Vulcan Mayon, nag-celebrate ng Christmas yung mga evacuees sa evacuation centers. Dahil sila nakauli dahil nag-aalburuto pa sa ngayon. Kumusta Mga man 3 itong months. celebration? 3 months siguro. Maugmaman. Ang handa ni the Prof, so mga tinapay na pigtatao kang kang government. May mga private groups na nagtaong mga cake, nagtaong mga luto ng spaghetti, mga pagkaon na pwedeng Lumalabas dyan when may calamity. The best in us, yung mga generous people, And minaruluwas. imagine kung sinabayan pa kang pagtuga kang bulkan sa pandemic, di ba? Sa Taal, dakulo ng mga naapektuhan duman. Habang pandemic, dati na kitang nagtataklog kang pandok ta dahil sa COVID, tapos sabayan pa Doble kang pa. sa ash. May bug na yung face mask. Yeah, kasabay yan sa disaster response. And eto naman, although prepared ang government sa rehabilitation and recovery, lalo na sa time na halimbawa kaipuhan na i-rescue so mga tao, pigi-iwasan duman pa sana sa disaster preparedness and response na mangyari itong rescue operation. Para dahil dakol na siring ka na sitwasyon. Kaya may mga nagbumuto-muto man na sa Facebook, di ba, uso na kapag nagrarapado na subag yun, halimbawa, yaon nga sumata sa area ta, may mga maagad kitabang na stranded sa mga aruninda, natumbahan ki mga kahoy. Ang protocol kang gobyerno kayan, daimando man hanggat nagrarapado pa ang bagyo. Siyempre, delikado din ang sinda buhay man kan sumalalagay mga ang buhay. rescuer Ma-responde sila pag naghupa na. o responder. Pero minsan, too late na din na nakaabot. Although, kasabay talaga sa Ano ba protocol. kaya? Nagsinutil. Pig Oo. sabihin na ma-evacuate makusog ang bagyo. Yan ang Abang rason ng maghali. gobyerno. Kung yan, daiman sila nagduduman na parang masagasa man din sila sa kakusugan kang Nung panahon na dapat magbalyo, dahil nagbalyo. Oo. So kaya baga minsan kapag arang kang gobyerno na makusugan ng impact ang bagyo, talagang mandatory evacuation ang pigagibo. So Maski pwedeng pwersa ang kargo simba. kang gobyerno kapag sa pagkaang itatao basta maghalila.
Sa part na rehabilitation and recovery, restore and improve facilities, livelihood, and living conditions, and organizational capacities of affected communities, and reduce disaster risks in accordance with the Building Back Better. So may punto din ng gobyerno. Anong base ibig sa- sabihin ng building back better? So parang gabos na mga naperwisyo sa agrikultura hanggang sa tao mismo, tatauanin daw ang budget, babudgetan nila para makarecover. Bako lang so farm, bako lang so crops, bako lang mga farmers, mismo sa mga tao na nagtatao, even ang DSWD ning pang-atop, budgeted. Duty yan kang gobyerno. Opo, duty yan kang gobyerno. Kaso Mga minsan, ahensya na, Oo. kumbaga, na-assign, mag-gibo para dyan. Pero minsan sa kadakulan kang kang distroso, dahil nakikaya kang budget kang gobyerno. Kaya di naman Yan allowed naman sa ang mga problema. NGOs Sa Mga generous na NGOs, wala mga private citizens, Oo. matabang na. Kasi ako may nakakauran din ako, Prof, na mga affected na mga residents, mismong na Olcaban kay Atop, alo yung mag-abot dahil sa proseso kang pag-release ng budget ng government. Diba? Mga pa. Yan ang bureaucracy. Oo, piga-agihan gabos na proseso pa bago may release yung kwarta. Nakatagpi-tagpi na su resident, saka pa sa na maabot su budget. Sa At least may nag-abot. Oo, ayan naman ang Diba? ang maray. Ganyan talaga. So, eto pigsabi ta, so role kang government para ma-hit ining long-term goals. Pero kitang mga nasa house lang, Prof, anong mga dapat ang Meron ako ditong article, 10 Steps to Disaster Preparedness. So, basahan ta. Galing to sa CDM 75th Smith. Ito daw ang gagawin. Disasters affect millions of people. Ako, sana millions na Kung sa mundo, billion na siguro. alos gabos kita affected. Although, parang kadaklan ka mga disaster yan, hindi sa tuloy. Oo. Pero, probably we were made to, kumbaga, andito sa atin yan dahil ang mga Pilipino, mga flexible and resilient, nakakayang gabos eh. Disasters affect millions of people each year on a personal, business, local community, or national level. The golden rule for successful disaster management at all levels is to increase awareness. Yun, tama yun. Awareness. Develop action plans and practice them. Waiting for a disaster to take place is not the right time to plan. Communicating and building relationships with those around you, whether they contribute actively to the plan or are dependent on it, will have the most significant and positive effect in determining your resiliency throughout an event. So here are the 10 actions we need to do in order to be prepared when disaster comes. Ano yung number 1? Be ready at home. Be ready at Oo. home. Anong gagawin at home? Oo, maski so pag-build ta lang mismo kung arong ta, di ba? Pero may nagpig-isip, dapat disaster-proof, dapat typhoon-proof. Kaya mismo Oo, sa mga kaya lang, architects na, Ang problema naman, pera, kung wala kang pang-proof. lalagay kung ang atop mo, anahaw o nipa, Oo. lalagyan mo ng mga trunk ng batag. Kaya maski anong gibutan mo niya ng summer ng season. mga kahoy. Oo, sa summer season ang hanap-hanap ng mga kubo-kubo, di ba? Pero maski anong gibutan na kubo-kubo lang ang arong tapag di bagyo man. Transfer na sana, mag-evacuate. Mag-evacuate. Ayan mo yung bahay na yan. Be ready at home. Prepare, plan, and practice. It is important for individuals and families to increase their awareness, get educated, engaged in preparedness conversations, and stay informed. So, dapat aram ta kung ano sa mga emergency plans, sa mga toolkits ta na mga, Mga basic. toolkits. Ano nga nilawag ka Oo. mga toolkits pag, say for example, may bagyo tapos may baha sa lugar nindo, pero bago yan mangyari, nahali na kamo. Anong lawag kang toolkits, Madam April? Pinaka-enot siguro so shelter. Dapat may tamong ka, may pagkaon, di ba? May mga bulong. Opo, bako makeup. Cellphone. Dapat yan, Cellphone, diba? opo. For communication. Radio, dapat dara mo man para O makamonitor dapat ka ang sa radio mo, may pila. May may battery dapat. Transistor Rechargeable. radio. Opo, rechargeable. Mas Pero kaya yung mga cellphone, transistor, igawa ng radyo eh. kaso madali makalubat sa radyo. Sa bagay. Oo, Kaso, pag you maagad need- ka you ng need a ayuda sa cellphone. kapamilya mo sa ibang lugar, mahirap mag-contact. Okay, magbakal ka mong transistor radio. Oo, ang sarong
battery na AA, mga 1 month na yan nagagamit sa sarong transistor radio. Oh, tama. So, dapat Lagyan ng toolkit ng radyo at battery. So, dapat igo ka ng radyo, syempre, para aram mo sa tracking kang bagyo. And even kung, halimbawa Magdawag sa ngayon, radyo. vulkan mayon, kung anong alert level na, kung nagdi-distribute na ba ng ayuda sa inkamapila, di ba sa radyo tayo maaaram. Tapos, dara mo so igdaanin do, kasi sa evacuation centers, madalas ang gamit kang Pilipinas, mga classrooms, di ba? Sa Japan kasi may mga steady evacuation areas na talaga na one family, one room. Talaga. O di sa Pilipinas, ang sarong classroom, 20 katao. Parang ang sarong classroom, ang standard digdi, 5 families ang nag-occupy. Ay, that reminds me. Di ba may Oo. bagong building tayo dun sa dulo, malapit sa Bicol? O, pwedeng gamitin. Oo, para yan dyan. Oo. So, mga Evacuation area. mga piga-budgetan man kang JICA, kang international agencies na pigdadara digi sa Pilipinas, pigagamit din as classroom. So, paras man giraray. So, talaga, so building na para sa evacuation, ang mga evacuees, nasa mga schools. So, no choice din ng schools na gamiton ito dahil kulang din ng mga classrooms na po, di ba? Tama. So, So we need to build more. ang mga evacuees na dapat i-expect na sa area na yan na evacuation center, yaraan dyan mga bangko lang. So, kasabay sa toolkit itong mga banig, ulunan, Gusto yan sa toolkit. sarong Tiklop. tiklop. So, dapat daranin na ito. Then, Sa mga of course, folding na lang. pagkaon. Okay, so that's number 1, be ready at home. Pangdua, be ready at work. Anong pagsasabi dyan, Miss April? Be ready at work. Does your office have an emergency and evacuation plan? Have you communicated it? How do you stay in contact with local authorities to determine what to do? So, kailangan masagot mo yan lahat ng questions para alam mo kung paano Sagutin mag-respond. natin, be ready at work. Ang office ba natin ay may emergency evacuation plan? Meron din. Pag may, di ba pag may bagyo na, tinitignan natin ang vicinity, kung anong baka magkabaha dito, anong gagawin. Tapos yan, syempre pinapauwi na tayo eh. So pag-aram na, Dahil yung bahay naman natin asikasuhin. tirik na tirik pa ang araw, pinapauwi na tayo, Prof, di ba? Kasi aram din, Yes. na-foresee na ninda na araw kaning oras tama ang epekto kang bagyo. Is it important, or it is important, have you communicated it? Aram ba kang gabos na, na empleyado na, Nag-ano ang cellphone. nag-ano ang sa group chat? messenger, Opo. sa group chat. So dapat kasabayan duman sa sa management plan or disaster management plan kang sa mga opisina. How do you stay in contact with local authorities to determine what to do? So ini ba ko na problema Sa mga official na kan agency, kan mga eskwelahan, yun, nakikipag-coordinate sa mga LGU. Then kita man mismo nag-antabay kita sa pronouncement kang local government units. So kaipuhan kasabay gabos na empleyado sa planning or aram din mismo nila kung anong step na gigibuhon nila, lalo na kung Aram na kan kadaklanta, very common na yun sa tuloy. lalo na kung pirmi kayaon sa opisina. Ang pantulo, know your community's vulnerabilities. Anong gustong sabihin ng vulnerabilities? So dapat aram mo na at risk Sa ka. mga kaluyahan. Oo, aram mo na yaong kayo sa area na ini, halimbawa kita digdi may kataning kitang salog sa bagong building kang CAL. So aram ta sa mga possibilities na posibleng halimbawa maglangkaw sa level kang tubig. Anong gigibuhon ta? Oo, so aram ta dapat kung anong steps na gigibungan kung mag-abot ka sa katong situation. Kasi mas kiba ko bagyo warang gale warning, nagkukusog ang oran, di ba, Prof? So, Bata ano rin ganyan, bugso-bugso. Oo. Biglang makusog, Makusog. maluya, mainit. Mauran naman. Parang unpredictable na rin. unpredictable. Iba So, na nag-ali ka talaga sa yun. anong nindo, nakasando-sando. Pero, kay Juan pala naka-jacket ka kasi pag uli mo. Dapat may so- balon kang jacket. Oo. So, dapat aram ta so vulnerabilities, aram ta kung saan kitang area, aram ta kung anong
situation sa area, possible na mangyari. Understanding what types of disasters are most likely to affect your location will help inform your plan. So, aram ta dapat kung ano ang mga dudumanan tang agencies, sisi ang mga i-contact kapag aram na kanyang situation. Lalo na sa mga arani sa Vulcan Mayon, data man aram kung kailan di ba matuga ang Mayon. Maray ang bagyo natatrack talaga. Pero ano mo, yung mga dati nag-star dyan, aram ninda, maski daing warning, aram na ninda kung matugaan vulkan. Dahil sa mga hayop daw nagabarabaan, ang mga bubon, nagmamarang, siringkaan. Yun ang indication. Ang FIVOX, saro mo yan sa pag-consider? Actually, yung folk, observation, which is true actually. Siyempre, natatama baraba lang yun sa mga hayop, sa mga wild animals, natatama baraba. Siyempre, nainitan na. Tapos nadadawag na nila sa Urugudug sa Vulcan Mayon. Kita data man yan masyado na. Arayo kita. Arayo kita. Although meron man mga residents talaga inside the danger zone. Aram naman siguro nila. Tuod na sila, they live with danger actually. Sunod, Prof, learn about agencies and roles. So itong kasubagong discuss ta na sisay sa mga may mandato na magtrabaho para sa disaster Sir management. Alexis. So CALpihan, aram ta sa mga government agencies na nararanihan ta, maagad kita halimbawa tabang, lalo na kapag na-hit na kita kang bagyo halimbawa. Ang pinaka-primero, sa barangay. Oo. Sa munisipyo. Kasi Pwede sa probinsya. ang barangay mismo, may pondo din sila. Yung iba, madiretso sa radyo. Oo, yung talaga. Di ba? Oo, mananawagan. Parang mas madali. Oo. Kasi minsan, ang iba, sa barangay, sa munisipyo, o sa probinsya, dahil nag-intindi. Kaya madiretso sa radyo. Pag dinara na sa radyo, mas mapupukaw sa government agency. Saka naman. Ali na nga ini sa Indo dyan. Mas, although, aram naman sa power kang media, di ba, na kaya pigraranihan kang mga tao. Pero ang problema, Prof, mababa ang budget ng mga nasa barangay. Di Kaya, sa no alam choice ka na talaga. budget, magduman. Siguro yung dapat na pagtuunan pa kang gobyerno, na parang masyado magbase ang budget kang barangay sa kung gaano kadakula sa pag-earn kang barangay. Kasi depende ang budgeting kang barangay sa IRA. Diba? Siguro, ganito ang dapat gawin. Yung naisip ko lang. Parang may mapping. Aramon, kung rin na lugar, ang pirmi vulnerable sa mga kalamidad. Tapos dadagdagan dapat. Tama. Kasi kung sa dayot na barangay ka, konti ang kinikita mo, filming sa dayot na ang budget, di ba, Prof? Yeah. So kung dapat kang gobyerno na prone sa disaster, dapat bubuan ki budget. Tapos naman, yung mga nasa delikadong lugar, dahil na pagpabalikon, dapat matransfer sa sarong lugar na safe. And may livelihood na darahon. Tama. Para dahil na Kaya dapat yan ang pupunduhan. Oo. And mas madalas na Kaya nangyayari, delikado ang lugar, pero pagkatapos kan bagyo o baha o kung ano man ang kalamidad, mabalik girara. Mabalik, oo. Parang yung plastiko. And imagine the trauma na na-experience in the Prof. Parang mabahaan ka lang talaga. So, gabos na gamit mo na lublog sa tubig. So, mga bado mo, lalabahan mo giraray, mga appliances mo na daig mo na magagamit. Mabago na naman silang buhay, mapuon sa puon. Ang Siguro kada yung pamilya. mga magiging government officials, pagtuunan din ninyo ng pansin ng mga sinasabi namin mga rational naman yung sinasabi namin Okay. Parang nadadamog pa talaga sa grounds in experiences. From So the dapat ground. budget talaga. Ang pinaka-problema, budget. Eto nga, tama ka dyan kasi ang susunod dito ay Find mitigation, funding. Funding. Ano ba yung mitigation? So CALpihan, lessen taso at least impact ang di ba? Lalo na sa mga vulnerable families. Kumbaga, yung distroso o
pagka-apekto sa mga tao. So kay Puan Igo, mga grant programs para sa mga families to fund disaster mitigation activities, reduce losses, and protect life and property from future disaster damages. Dakulo ng mga residents na syempre wala silang ibang option kundi magtugdok arong sa mga gilid kang mga estero. Kadayang lugar na iba. Sa lugar na arani sa mga salog-salog. Kasi yan sa mga day mo talaga masyado piga reclaim kang government na, di ba? Sa mga tao warang pagsadiring daga nasa Dumaan na gilid sa binatugdok. sa kung sa lang na bakanting lote nagtutugdok. Dahil na mapapaali kang government. Although, Wala man na ka option. nagbabantay. Oo. Then, libre sila kaya naman magstay. So, walang daga. Kaso, ang budget man kang gobyerno para sa permanent relocation, Kulang. limited, kulang. Yun. Actually, while we were talking from the very start, I can conclude na ang problema talaga, it's the funding. Oo, budget talaga. Yun talaga. Gobyerno talaga dapat ang asahan ko. Ang mga tao. Siyempre, pati mga tao, magtabang man. Oo. Tanganing, kumbaga, may magayon na mangyari dahil nagtatabangan sa mga tao mula sa gobyerno. Ba kung ang asa lahat sa gobyerno, hindi naman ganyan dapat. So, mismo sinda man mismo mag-iinguwa para sa nila, para sa sadiri nila. Tama. Pero pag abot digdi sa disaster, warang ibang piga-asahan kaya kapag wala talagang mga permanenteng trabaho, di ba? Gobyerno pin niya nga asahan nila. Pero mismo sinda dapat na foresee ang mga possibilities. Iilingon kung ang area ba na yan. Di ba mapagala na kada bagyo na sana ma-evacuate ka? Actually, bagay, yung study ni Engineer Rabante o dyan lang sa ibong, magayon na itong study niya tungkol yan sa DRRN. May mga suggestions naman na siguro pwedeng ang mga government officials maaraman yung study na yun dahil makakatabang ito sa DRRN. So, Kaya lang, yaon naman siyempre kay Engineer Anna. Okay. Ang masunod, conduct a risk assessment. Paano ba yan gagawin? Conduct a risk assessment to identify potential hazards and consequences and follow through with action to mitigate risks. Actually, yung sinabi ko kanina, yun na yung conduct a risk assessment. Gari mapping, pig-aram kung sa inan mga lugar na safe, as in ang mga lugar na delikado, anong gigibuhon, paano gigibuhon. Ako ginibo ko yan, Prof, kang so naghahanap kaming daga. Kasi syempre, pag nag-start kang family, mas maray na may sadiri kang pagrugaring. So, naghahanap kaming daga, then nakuha kami sa area kang daraga. So, aran ni sa may Kagsawa area. Sa Busay ka mo. Oo, sa Busay area. Dahil pa man, Prof, nag-prepare pa lang. Nag-abot ako sa APSIMO, sa Albay Public Safety and Emergency Management Office through Cedric Daib. Sir, kamusta ini? Hazardous ba ining area sa Mayon, volcano? Tapos sabi niya, okay man ngaya kasi nasa ibong man yan, nasa taas na area. So Kagsawa, mababa na area. Nag-contact ako sa FIVOX. Igwa po ba digding, ang mga apod ka to, Prof, na fault line? Igwa ba digding fault line sa area na ini? Arani ba ini? Anong pinaka-araning fault line digdi if ever na mag-hit so piga-abot din ng big, ito? The big one. The big one. Possible po ba na maapektuhan ini? Gabos yan, mismo ang Mines and Geosciences Bureau nagtaram din na dapat daw sa mga nagplano na magpatugdok arong kasabay sa risk assessment. Kung baga, maduman yun na sa inda. Mag-aramon kung ganon gigipuhan. Buda, kung tama ba sa lugar na nabakalinda o babakaluntasan na? Maray ba magtudlok ng ngarunduman? O arani ba yun sa diskwido? O ganon. Kung arani nga sa salog-salog, ining salog ba may possibility na magdakula? magsulat O tubig? pwede ba nga natugdukan nindo dating salog? Oo, Nature might reclaim it, kasi di ba? pigbabalik, di ba? Pigbabawit kang, kang salog ang Ano Kapihan. talaga yung pigtabunan nindo kung baga
si Mother Nature nagsasabi. Tapos pag may baha, baka duman mag-agi o Oo. maging salog ulit. Oo, kaya baga ang sentro kang Legazpi, dati daw yan matibo. Diba? Kada bagyo, makusog na oras, pigbabaha talaga. Actually, may nakataram sa kuya Kito. So, sarang official dyan sa City Hall ng Legazpi City. Nagtaram sa kuya na, ano mo ba Lil, na dati, may daga lang, hanggang dyan sa may Albay Cathedral lang. Wow, talaga? Tapos yan matibo na talaga yung area. Swampy area. Kaya sawangan, Oo. yung sawangan na pinagsabi is a swampy area. Tapos, matubig ba ang ganyan? Oo. Kaya pala ng Legazpi, pag nag-uran baga, minabaha Hindi tulos talaga dahil nagbabaha. kumbaga Dati dyan sa katampad tubig. ka kasi level, sea level, Oo. parang gano'n. So, ibig sabihin, puro dumping na lang ini. Yung mga reclaimed na Oo. pigsabing daragaan na lang. Pero maski ang Albay, piga-abot na din kang baha, di ba? Hanggang ligdi sa may pinari. Ano kasi yung canal, yung drainage system, saradit, dapat darakulaan. Tapos may dead end. Ikaw akong aram na may dead end na May drainage dyan sa may Albay area. Dahil ng luwasan. Ay, kasi naabot ko from sa dead end. So, kadakol na dapat gibungan pa, ano? Oo. Pero habang nag-aloy ang panahon, ang mga engineers, iiling naman sa mga posibilidad. Ano yan, urban planning. Oo. Kaya itong panahon, mga panahon ng Kastila, mga Amerikano, mga Hapon, dito sa Pilipinas, gariba ko pa yung usong urban planning. Oo. Lately pa lang yan. Pero siguro kung sa nainot na panahon, may mga government officials na nag-iisip ka ng urban planning, siguro, ngunyan, dahil kita mga problemang maray. Oo, tama. Medyo late na ang Walang urban araw, planning. Prof, sa gilid kitinampo na nagkakarabang nga dahil sa widening kang road, di ba? Dahil sa widening kang road, ako nang naali ng mga ano. So, balkon mo, nadara na kang tinampo. Ginamit ng gobyerno so eminent domain. Dahil na The foresee kang principle. kang mga tao kang panahon na maiwas ang tinampo. Ano po? Oo nga. Diba? Kunyan, Wala sa silang 6 vision na lanes gano'n. Eh. Na, Pero- dati 2 lanes lang, kunyan, darakulaon na Pero ngunyan, ang mga engineers nakaisip na dapat ganyan. Oo. Yung urban planning, kung matudok ka sa rong building, maplano ka, mag-consult ka man sa mga feng shui, sa mga green activist, mga ganyan, para yung building mo maganda. Kasabay na talaga si Feng Shui. Oh, sabi, nata ang pintuan mo ngayon, kampang ng tinampo. Bawal din yan. Yata ang pintuan mo ngayon sa sulnupan. Dapat bagala sa sunrise. Ang pang sa sunrise. consider man yan. Oo. Tapos, ang pintuan mo natatapalaog. Paano kung may disaster dahil ka makaluwas? Pwede ba isipon din yan. Pero palaog ang kadaklan ng pintuan. Paano kung palaog tapos nagka-diferensya dahil na nakakaluwas sa mga nasa laog? Pwede pa ba yan i-consider? Okay, so our time now is 11:30. Mapamidbid ngo na kita. This is DWBU FM 106.3, owned and operated by Bicol University, serving the community through the years. Misyon, sarong universidad na ang kinapay, nagmumulak ng mga leader, mula kinatawan sa pagbabagawa para sa transformasyon mula pag-uswag kanluna. Misyon, ang universidad ng Bicol nakataunin profesional as in technical ng mga pagi at sa pagtaunin mga pameno as in espesyal na pagtutlo ng literatura, filosofiya, ng siyensya, at pwera sa pagkataunin mga pameno na pag-aaral sa teknolohiya. Makalidad na panantunan. Ang Universidad ng Bicol sa kadagos na pagtulog sa pinakamalahay na paagi ng pagtutlo, pag-aaral, as in extensyon sa paagi ng harangkaw na pagsabi sa mga kliyente, as in umuyon sa mga importanteng katugunan. Coming up, Music Call, a one-hour show featuring music and poetry, performed, colored, adapted, composed, produced by arts of letters, students and teachers, and local artists, right here on DWBU FM
nag-SIP sa akin. Sabi ko, dito na naman sa mga composition ng student. Anong assignment ko sa inyo. Natulog. Kasi nga kita mag-post sa ano po, sa DWBU page. Tapos call for sa mga local day ng mga band. Hindi sila mga siguro composition. Actually, nagpapaan ko sa on the air ko last sa dito. Send me your composition so I can go in. Sabihan ko lang po sa mga Para banda. magsikat ka. Maski cover, Opo. cover song. Basta sila rin para tungkol. Pwede pa yan yung mga kanta ko? Sebo man yan, dati ba man yan? Ikaw ako, para pag ayun ba? Pag may nag-sell sa kawan, sige, email ko sa dyan. Pabalbal na salita. Street lingo. Gabi ah. Ano na yun? Adaptation yan, ito may original sa nakanta. Ang 1984 hit song. Tigpan na ng gabi. Pero nila niya bibigyan, nasa consciousness niya. Thank you, Madi. Mga parapadyak. The vision of Bicol University, a world-class university producing leaders and change agents for social transformation and development. The mission of Bicol University. The Bicol University shall give professional and technical training and provide advanced and specialized instruction in literature, philosophy, the sciences and arts, besides providing for the promotion of scientific and technological researches. The BU Quality Policy. Bicol University commits to continually strive for excellence in instruction, research, and extension by meeting the highest level of clientele satisfaction and adhering to quality standards and applicable statutory and regulatory requirements.
96.3. Good morning, everyone. Here is your host. Hello, we're back. This is Prof. Lily with Prof. April, and we're talking about the steps to disaster preparedness. Ano na yung masunod this April? Inform your plan with statistics. Yan sila. Kaya yung gibuhon sa sa harong-harong. Maluya kita sa stat. Malaya kita sa sa statistics. statistics. And yan hapot. Did you know that the most recurring and expensive disaster is flooding? Ayan. Yung Yung mga sa ganun. pagsasabi ko sa Pag ano kasi baga, mapuon ka sa mga oran lang, ning konti, nagbabaan na sa ibang lugar. Oo, lalo na ngunyan na sa mga area na daipig babaha, igaabot na kang Ano ang connection kang statistics dyan sa pagbaha? reduce disaster risks and build resilience by understanding key data. Inform your plan with statistics. Papaano? Okay. So, dapat aramon ang mga Dapat na gagastusan. pwede. Tapos kung siguro para na hindi sa mga local government officials. Oo. So, dapat alam nila kung ilan yung budget para sa day pa nangyayari pero may recovery plan na budget na sila. Sunod, plan for all types of risks. Emergencies are not all related to natural hazards. Some are man-made. Yung managad. So, possible Katulad na ng? aksidente, vehicular accident, oil spills. Kasulo. Oo, kasulo. Kasi may mga faulty wiring, di ba? Na nagkukas ng kasulo, mga gasera, na Kandila. kandila. So, dapat aram ta kung papaano, paplanuhon. Dahil na mangyari. Parang kasabay. Hindi na sa- magamit ng kandila. Flashlight na lang. Flashlight, o mga LED, mga Oo, rechargeable. baga, pwede baga. Oo, bibihira na talaga mo yan, Prof, na nagasindi pa kang gasera. Ano, so may gas. Tamahal man nga ni iso. Gas. Tsaka nakakaati sa May so sa lanog o sa ceiling. Dahil na siguro na experience mo yun kung mga kakyan. Sumaitong so. Dungonin daw. Magdumang ka mo sa Manila. Para Magdumang ka mo sa Manila. Tapos pag uli nindo, linigan nindo, dungo nindo. Yun. Totoo yan, Prof. Totoo nang gan. So, ngunyan, mga rechargeable na mga ano na lang. Mga bumbilya, ano po. May mga solar. May mga ano na. intelligent light pa nga eh. Oo. Ugaring mahalon pa na no pagpa-install ki solar, ano. Iyo. Solar system. Solar light. 18,000 mga panel. Mga ano kaya. 18,000 plus. Parang ganyan. Mm. Pero ano kaya kung solar na gabusan? Oo. Kaya lang Mas baka mura kung talagang mawara sa mga solar panels mo sa atop. Oo. Yan ang delikado pa. Oo, yan lang. Understand continuity of operations. So, pigapit ang co-op. The stability of essential functions in a community or business. Know what these functions are, who performs them, and what they require to operate during and after a disaster. Okay, so So, dapat aram na to ang mga opisyal na pwedeng ranihan kung kita may problema concerning disasters. Pero kahit sa ordinaryong pamilya, ikaw man talaga baga, bro? Mga leader-leaderan. Oo. Si papa mo, yun na taga-takip, taga-pukpuk kang bintana. Si mother, taga-ligpit. Gakudan sa mga lada. Oo. Para na yung matumba. Sa mga masitas ni mother, ni So, tita, ni plantita. ano nga na itong mga Itatago. tinanong na ano nga na yung pangalan ka ito? Sa likodan kan opisina ko nga, dakulong. Manyana ba yun? Sa mga Manyana, nagtitiklop habit pa. ito. Mayana. Mayana. So, mga natitiklop pagparusun sa- Mamagayunan ng mga mayana. Oo. Diba? So, dapat kada pamilya, aram kung anong tasking. Ilawag lang sa harong. Oo, ilalawag sa harong. Paano kung sa araw man mismo ang possible na matumba? Mag-evacuate. Mag-evacuate na talaga. Aramon kung paano marireach ang gobyerno or ang barangay mismo kung saan ma-evacuate. And last, research non-governmental organizations. Ini man talaga kasi, lalo na sa panahon kang pandemya, parang napukaw gabos sa puso kang mga community, paratabang kang komunidad. Mm. Opo, gabos na may puso para sa pagtabang. Maski last na iuungit na sa naninda, idodonate pa, di ba? Nagluwas ka na sa pagiging generous.
Kasi parang yung the good thing about the pandemic, yung parang naging spiritual ang mga tao. Oo, Di ba? parang mas nag-care sila sa kada sa That the life is short kasi. Oo, Do not make it shorter. Di ba? So, parang magtabang ka sa ibang tao dahil aram mo na na-experience mo, minsan, mas malala pa sa na-experience Parang nila. nakakuha sila ng mission in life. Ganun. Magtabang sa kapwa. Lalo na kung privilege ka man, yaon sa iyong sumins, parang magtabang. Dahil ka man nagtitios. Nagkakaon ka 5 beses sa rong aldaw. Oo. Para sa dita na Ano kung ba, yaon di? kita sa aron kaya na estado. Imagine mo sa kang panahon ng pandemya na nawaran ka trabaho, nag-aasa sa mga pigpupurot-purot na mga basura, tapos ipapabakal. Pero dahil sila nakaluwas, paano ninda, oral daw na pagkabuhay. Nagka-ABLD. Oo. So parang mas marirealize mo, lalo na muna na pandemic, kung gaano ka ka-bless na maski puro papano, nakakakaon ka na kompleto sa kada. Tapos you are more kinder. Oo. More na kinder pa. Dinubli ko nga nito, hindi dapat maging mabuot kita. Oo. Ining pandemic, Prof, kasabay ni kang DRRM. Yes. Although ang Pilipinas, arap ta na, nahiling ta na bako talaga prepared na rin sa araw ka ng pandemic. Nakikig. Nakikig ang Pinas. Nakikig. Pero at least we're coping naman. Oo. So parang nasa latter part na kita. Nakakaulot pa nga ni kita. Oo. Diba? Yan nga niya, magayon ang quality ka mga Filipino because we are like the bamboo, we're flexible. We can deal with anything actually. Kung padigdiso paros, maduman man kita. No? Makibayliman kita. Makibayliman kita sa Sa Agus. agos ka. Okay. Ano yan, Madi? Pigparakot ikaw din mo dyan. Okay. You're getting ready. Meron pa kami ditong article na nakuha sa Our Happy School about the calamities, kalamidad sa Pilipinas, kahulugan, mga limbawa at mga epekto. Kalamidad sa Pilipinas. Okay. Sabi dito, sa komunidad, sa mga lalawigan at reyon sa Pilipinas ay may nararanasang uri ng panahon. Ito ay maaring maaraw, maulan, maulap, mahangin at mabagyo. Ang klima o pangmahabang panahong nararanasan sa Pilipinas ay dalawa lang, tag-ulan at tag-init. The dry and the wet season. Wala tayong winter, spring, summer, fall. Diba? O yun. Tag-init, tag-ulan. Dalawa lang. Ganun pa man, nakakaranas din ng mga natural na kalamidad o sakuna ang mga tao sa komunidad gaya ng baha, flash flood, lindol, landslide, tsunami at pagsabog ng bulkan. Wala bang Filipino translation for flash flood? Wala. Sa bagay, ganyan, pag sa ang ginagamit nating termino ay kumbaga Layman's. hindi, yung English, pero walang equivalent sa Pilipino, i-adapt natin yung Oo, nagiging yun yung parte gusto na ko. yun ng ating wika. Mahalagang malaman, may mga epekto ito sa ating mga anyong lupa, anyong tubig at sa mga tao sa komunidad. Mahalagang malaman ang gustong pagkilos at gawain sa panahon ng kalamidad. Ano bang ibig sabihin ng kalamidad, Miss April? So, disaster na mismo, bro. Translation Iba-ibang klase. O, parang gabos ng mga man-made and Ito yung sabi dito, ang mauri ng panahon ay nagdudulot ng natural na kalamidad o sakuna sa mga komunidad. Subalit, ano nga ba ang kalamidad? Sabi dito, ang mga kalamidad ay mga pangyayaring likas, natural, o gawa ng tao na maaring magdulot ng pinsala sa buhay, ari-arian at kabuhayan ng mga ito na maaring magbunga ng pagkatigil ng panlipunan at pang-ekonomiyang gawain ng isang komunidad. Ang mga ito ay maaring magbunga ng malaking kapahamakan. Okay, ano ba itong mga kalamidad sa Pilipinas, Miss April? Una, Oo, kasabay na ang pinakagabos halos apektado maski sa Davao areas, di ba? Pigabisita na kang bagyo. So sabi ninda kang panahon, wala man dyan sa Mindanao area masyado. Parang madalas din sa Luzon area, oo, pero naiba Bicol. ang panahon. Pero ngunit, Naiba na eh. Oo, kaya madalas di ba po kapag tamaan sila kay bagyo, dakulo na nagkakagaradan.
dai pa sila masyado nahasa. Kaya mismo sa mga taga-Albay, taga-Bicol, nag-o-offer ki training paduman sa ibang mga lugar na ini para i-introduce sa inyo ini zero casualty goal. So kita, aram tasupig tatara mo Prof kanina na dapat, aram na kung aring sa mga vulnerable, mga at-risk na area para aram kung sisi ang i-evacuate. Duman sa inda, da ipa masyadong aram kaya na concrete na, na mapping kung arin na area ang possible sa landslide, possible sa baha. Kaya even sa mga nasa coastal areas na aram nilang madadala sa kindakang storm surge, yaong pamanggiraray naman maski dakula so epekto kang bagyo. Possible na impact. Siguro they should be made aware na delikado. Oo. Siguro naging kampante din sila, taday pa rin na experience. Mm. Digdi sa tuya, paulit-ulit na. Paulit-ulit na. Maritime na lamang ako. Paulit-ulit na. Ganyan pa din. Nadudumog at nadudumog sa mga gamit kada araw. Susunod, Bagyo. oo, storm surge and storm tides. Sa mga rani yan sa Oo. coastal areas. Iyo ini so kuha kang buhay kang maabot sa 2,000 na tao doon sa Tacloban area. So kang panahon ni Yolanda, bagyong Yolanda. So they aram think they were masyado not kang ready to. tao. And they mismo aram ni the Prof kung ano ang storm surge. Kaya di ba ito translate ito kang kang gobyerno na Ano daan? daluyo. Actually, meron ako dito ang info tungkol dyan So, daipig-expect kang tao na sa mismong evacuation area na dinarahan kang mga tao, mga simbahan, mga schools, abot pala nito kang storm surge. Bako man talaga so bagyo, so kusog kang paros, bako sa mga So, kahoy ang nadarang tubig. nakagadan sa inda. So, storm surge talaga. O eto, mga paalala ukol sa storm surge. Sa'yo na Miss April, basahin mo please. So, ano ang dapat nagibuhon? Ano ining storm surge na naipaaram kang kadaklan? Lalo na sa mga daiman talaga residents kang mga coastal areas. Pero paano kung maabot sa time na, halimbawa, maski summer, di ba, tigbabagyo kita, na taon ngayon, nasa resort ka, Wow. nasa beach, arami ka sa beach, tapos na Marami timing din binagyo na. ka. Anong Igwa dyan gigibuhon kayo mga mo? information. Ano ining storm surge o daluyong ng bagyo? So, ang Ito ay translation ay daluyo. Daluyo. Dati, ang gamit ng government, storm surge lang. Tapos kung na, Yolanda, bagyong Yolanda, ginamit na sa daluyong para medyo familiar sa tao. Ito ay hindi pangkaraniwang pagtaas ng tubig sa dalampasigan habang papalapit ang bagyo sa baybayin. Alam naman na ang bagyo talaga na mas makusog ang epekto kayan sa kadagatang portion. Pero paborable yan sa mga tao kapag ang bagyo pasiri na sa kadagatan, bako sa kalupaan. Bakit nagkakaroon ng storm surge? Sanhi ito ng malakas na hangin dahil sa pagbaba ng presyon sa mata ng bagyo na nagtutulak sa tubing dagat, dahilan upang ito ay maipon at tumaas kaysa sa pangkaraniwang taas ng tubig patungong baybayin. Kaya so mga naka-experience na sakay sa sa Sorsogon. Roro? So, Lansya? Ano yun? skate. Ski. Ano ang tawag doon? Ate Mads. Dahil kami kaano. Hindi pa kita nakatry. Mga nagsasurfing. Ayan. So, mas makusog pa sa alo na piga-alat ninyo Yung mga para waves makasurf na sa gusto waves nila. na ito. Ay, Dakon lang. magduman sila sa Cam Norte, sa makusog doon. Bagasbas Oo, ba sa yun? Bagasbas. Yan, magayon ang mga waves duman Oo, para oo. pang surfing. Mas makusog pa duman. Kaya, day piga lampas, harong. Dahil piga tugutan na mag-swimming dyan sa mga surfing area na tamakusog talaga ang Tsaka ararong yan. Oo, araro mga Ang storm surge ay nagdudulot ng malawakang pagbaha na maaaring umabot ng ilang kilometro mula sa baybaying dagat, depende sa hugis at taas ng alon nito. Kasabay ng malakas na pag-alon at malakas na hangin, ang storm surge ay maaaring makapinsala at tangayin ng anumang bagay na dadaanan nito. Kaya maski sa mga slopey area, basta arali sa dagat, posible na abutan kang kusog kang ukol, kang dagat. Sino ang maaaring maapektuhan nito? So ang Pilipinas, ang saro sa piga konsidera na
delikado sa storm surge. Dahil napapalibutan po ba kita kang kalagatan, di ba? We are an archipelago. Oo. Ibig sabihin, we're a group of islands. Then, dakulo ng mga tao na nag-i-star sa coastal areas, kaya dakulo ng vulnerable. Ang punay maaaring tamaan ng storm surge ay ang mga komunidad malapit sa baybaying dagat. Kasi libre madalas ang pagtugdok arong sa mga area na ini. Marami nagtitiinom. Warang ma-reclaim kang dagat sa imo ng kadagaan na sakop kang dagat. Maglikay ka man. Diba? Kaya diba, dakulo nang nagtutugdong talagang mga arong dyan sa sa area na yan, libre silang nagtutugdog dyan. Maaari ring abutin ng mga mamamayang may ilang kilometro ang layo, depende sa taas ng kalupaan. So, mas mababa na ang level, mas vulnerable ka. Posibleng maabot ka kang tubig. Magtugdog nga sa medyo bulod. Pero, Ang problema naman sa may bulod, landslide. oo, landslide man. Sa'yo na sa nakita maduman. Pero sabi nila, wala man talaga na safe against disaster. Parang igwa man I think we have to live it then. Oo, dapat. We just be ready. Dapat, pero may preparation lang talaga. At magtiwala sa Supreme Being. Oo. So, sa mga pinakamakusog daw na storm surge na nagtama sa Pilipinas, sudara kang bagyong Ondang ka 1984. Sa 1984. Samar, sa Basay, Samar. Buhay ka na ka. Dahil pa, 1990. Aki pang kapartner Basay, ko di Samar, ginulyan. hindi ba Ada Iman, parang kasabay sa Leyte. Again, sa Ugon Leyte pala. Dahil ko na narumduman. Di landslide. Buhay na ako ka, Oo. pero dahil ko naramdaman. So, ini ang mga pagirumdom kang gobyerno, dapat ang gibuhon? Ang sabi tigdi, since kas maupiga orunan ta so importance kang media sa DRRM, makinig sa kinauukulan, tumutok sa radyo, TV, or internet para sa mga ulat panahon mula sa pag-asa at iba pang katuwang na ahensya ng gobyerno. Kasi ang storm surge, darayan kang bagyo. So, uran, so kusog kang duros. So, nagkukoski storm surge. So, importante na aramta kung anong means kang gobyerno para maibalang ibog so information. Pirmi na sa media, pirmi sa radyo. Kaya dapat Nakadepende actually sa kasabay nito media. sa Oo. Kasi kung walang media, paano nyo malalaman na may bagyo? Oo. Number one Maluwag talaga. ka mo sa pag-asa? Number one talaga, Prof, ang radyo. Kasi may cellphone man nga nakitang kanya-kanya. Pero pag nag-brown out na, wala ka na sa sasakyan. Discharge So, na. transistor radio talaga. Kaya pag may announcement ang pag-asa na may maabot na bagyo, magbakal na ng pila kan sa ilong Oo. radyo. Siguro dapat ang kada harong igwaki transistor radio. Oo. Yung managanda. Dahil amo talaga, yun yan talaga ang maasahan pag panahon ng bagyo. Ako, even now, ang gamit ko, rechargeable na AM/FM radio. Tapos, kapag bagyo talaga, naka-standby din. So, di baterya ko na. Ready talaga. Oo, ready pirme. Maghanda sa posibilidad ng paglikas sa mataas na lugar o evacuation center bago pa man magkaroon ng storm surge. Matibay ang gobyerno na sa pag-determine kung alin ang area ang dapat na evacuate. Lumikas sa mataas na lugar, lumayo ng hindi bababa sa 500 metro mula sa patag ng baybayin. So dapat harayo ka talaga. 500 meters away from the seashore. Bago lumikas, suriin ang bahay at kung punihin ang mahihinang bahagi nito, isara ang mga bintana at ibaba ang main switch. So yan mga basic na dapat. Kaya baga nagkaka-brown out tayo pag panahon ng ganyan kasi nakakatakot yung baka maputol yung wire, mapunta yung live wire doon sa tubig at may mga tao doon. Ay, so yan na delikado. lang figagibo kang government. So dapat Kaya, aram ta sa mga naintindihan basic. natin yan. Mga basic lang yan na dapat aram kang tapos. Well, the time is 11:57 and we are almost done. Siguro we have to wrap up and say thank you very much for listening. Sana may natutunan kayo sa aming dalawa. Si Ma'am April at yung lingkod, si Lily po. Oo. So dahil sabi mo, Prof, kasi bago gabos kita affected, walang lugar na safe sa kung ano man na disaster, di ba? Yes. So we have to But be at ready. least we have to be prepared. So iyan na preparedness na kasabay dapat sa way of living ta. So Tama. everyday nagmi-mitigate kita, everyday nagpe-prepare kita sa ano man ang
Yan ang words of wisdom na nanggagaling dito sa batang-batang profesor na si Prof. April. Mukha lang pong bata. Yeah. Alright, so maraming Still young salamat talaga. po sa mga nag-antabay sa DWFM 106.3 sa FM band and sa nag-iiling sa live streaming ta. I-like po ang samuyang Facebook page, DWBU FM 106.3. That's right. So, bye-bye for now. Be with you again. Probably for me. That for Ma'am April, will you be around by next session? Probably then. Opo. Because aside from here, we also need to teach. Opo. Okay, thank you, Mari. This is DWBU FM 106.3, owned and operated by Bicol University, serving the community through the years. Coming up, The Music Call, a one-hour show featuring music and poetry, performed, covered, adapted, composed, and produced by very talented arts and learners, also featured and local artists. Thank you po. Friday,